Team Solid, ngayon nandito tayo ngayon sa San Fernando Kutod. Panoorin natin yung pinitain siya. Yan o, dito. Nag-iisa lang yung lalaki dito nagpipinitain siya kasi wala pa yung iba. Ayan o, yung lalaki. Pinitain siya. Nandito to ngayon sa barangay San Fernando, Apangay, ano. Mga Team Solid, ngayon nandito tayo ngayon sa Kutod. Ayan, yung lalaki nagpipinitain siya. Yan o. Isa lang yung lalaki. Yan o yung barangay hall ng harapan. Yan o. Yan yung lalaki. Diyan siya sa gitna muna. Yan o. Grabe, yan yung barangay nila. Yan o. Yan, lalapit tayo kasi gilid-gilid muna tayo. Yan o. Abangan muna natin yung iba kung nandyan yung mga iba na kanyang kasama. Siya lang yung nag-iisa. Pinitain siya. Yan o, siya lang nag-iisa, nagpipinitain siya. Yan o, yung school nila. School ng mga bata. Ayan o. Yan, grabe. Sobrang dami niyang dugo sa likod. Pupunta tayo mamaya sa pinapakuha ng krus. Mga ka-Team Solid, tingnan natin kung saan pinapako yung mga tao. Tara, let's go, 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 go. Samahan niyo ako sa ating video. Tara, let's go. Panibang araw pa ng vlog na naman. Sobrang grabe. Ay, dami pala tao. Baka yung mga Japan pupunta na rin dito. Mega shoutout, Char. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, pa-share ating video. Ayun na, yung mga tao. May cruise na rin pala doon. Tingnan natin kung pinapako na yung mga tao doon. Titingnan natin. Grabe, mega shoutout, Char. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, pa-share ating video. Alam niyo naman, ang daming tao. Nag-shoutout yung isang bato sa atin. Mega shoutout na rin sa inyo. Grabe. Tara, kaya pupunta na tayo dati. Badabi dabot to. Ngayon, nilinis na. May bakod na rin. Grabe, no? Daming tao. Yung sila ate, meron dalang camera. Grabe. Ayan na. Mega shoutout kay ate. Shoutout kay ate. Shoutout ka naman ate. Grabe. Ate, shoutout, share na. Hello ate. Shoutout ate. Ang ganda ni ate. Tara, let's go. Punta natin kung sa pinapako yung mga tao. Nag-vlog siya. Oh. Shout out. Shout out. Hello. Grabe dito. Taas. Grabe to. Kinabahan ako. Kasi dati pagpunta namin dito, wala pa tong cruise na ito. Tapos yung pumunta ako nun, nandito na. Yes, so excited na ako. Grabe. Mega shoutout. Dito dito papakuin yung 3 tao dyan. Grabe. Mega shoutout, Char tayo, no? Dati, ang dumi nito, tapos ngayon malinis na. Dati may kangkong yan. Ngayon, wala na. Linis na. Buwaba na yung mga tao. Ako na lang natira. Ang isa na lang natira. Dito, mga Team Solid. Ay na yung 3 krus. Grabe. Ang laki-laki niyan. Nahaba pa. Mega shoutout, Charot. Nandito tayo ngayon sa sa Pilipinas. Wala pa masyadong tao. Kaya ngayon wala pa nakapako. Grabe. Wala pa nakapako. Tayo pa lang yung pupunta dito. Tapos yung mga tao, buwaba na doon. Tayo na lang natirang isa. Tayo na lang nagbibideo. Mega shoutout kay ate. Charot na rin. O kaya, babay sa exciting. Titingin